Okay, amazing day, Ma'am Celine. Yan, ito po yung order nyo. Dalawang mountain bike para sa dalawang anak nyo, no? Ito po ay Rhino 26ER, naka 3x8 speed, hydraulics brake, quick release, harap likod na gulong. Tapos ito naman Pro Max PM18 29er, naka 1x9 speed, mechanical disc brake, lockout for quick release, harap likod na gulong. Okay, so mamaya po mag-update ako pag dumating na po yung rider. So sa mga gusto rin mag-order, ayan, pwede po kayo magpa-COD sa amin. Dito lang po, malapit lang po sa Ocampo. Kung po kayo malayo, pwede po kayo mag-order sa TikTok Shop, GMC Bike Shop Bicol. Ship nationwide po kami kahit saan sulok ng Pilipinas. Okay, sa mga gusto rin mag-avail, ayan po yung mga bikes na dito na available pa. And sa mga mountain bike, size 26, 27, and 29er, fixed gear, road bike. Ayan, so napakarami po kayong pagpipilian dito. Available din po yan lahat sa TikTok shop natin, GMC Bike Shop Bicol. Kasama na rin po itong mga pambata, kids bike natin. Mountain bike size 20, 26, 27, and 29 dito sa GMC Bike Shop Bicol. Amazing day mga ka-JMC, and so welcome back to my channel. So meron na naman tayong bagong order. Ayan, so delivery ito. Order ni ma'am galing pa ng Riyadh. No, so order po regalo sa dalawang anak niya. Okay, so dito panlalaki yan. So meron daw siyang anak na 5'9". 5'9" yung tangkad, so 29er. Tapos meron din 5'6". Ito 26 na lang daw. Pero ito hydraulics brake na po ito. Itong Pro Max Rhino Sports. Okay, so umpisa na natin quick bike specs kung bakit nga ba ito yung in-order ni ma'am dito sa atin sa GMC Bikes Bicol. Ayan, so nag-ship nationwide din po kami kahit saan sulok ng Pilipinas. Luzon, Visayas, Mindanao, as long as may TikTok po kayo. Ayan, so search nyo lang po yung TikTok shop ko, GMC Bike Shop Bicol. Nag-ship nationwide kami kahit saan sulok ng Pilipinas via cash on delivery. Ayan, so pagdating ng item, tsaka mo bayaran para ma-check mo kung legit, no? So ito na po yung order. Umpisa na natin ang bike check, pero bago ang lahat, please like and subscribe my YouTube channel, GMC Bike Check, para mas updated kayo sa mga bagong parating dito sa atin sa GMC Bikes Bicol. Okay, thank you and God bless. Okay, amazing day mga ka-JMC. So meron tayong order. Ito delivery po ito, papunta ng Palestina, Pili, Kamsor. Ito dalawang bikes na order ni ma'am galing pang Riyadh. Ayan, so regalo para dun sa dalawang anak niya. Ito Rhino natin, Rhino Sports sa 26ER, baka 3x8 speed, sunrun yung shifter, hydraulics brake na si Myers. Rhino, alloy na po yung mismong frame. 3x, sold bearing yung kanyang bottom bracket. Ayan, sprocket niya ay thread type na 8 speed. Sunrun ang kanyang RD. Gulong niya ay sa gum wall. Tapos alloy rim na rin po yan. Ayan. So quick release, harap tsaka likurang gulong with suspension fork. Ito po ang Rhino natin 26ER, 6,800 pesos. So meron din pong order na isa, itong Pro Max PM18. Pero ito muna yung Rhino natin. Ayan po, nag-iisa lang po yan dito sa GMC Bikes Bicol. Hydraulics brake na 26, tapos quick release, harap likod, alloy, gum wall, formang mountain bike na napakaangas. Then sumunod naman na order, itong Pro Max PM18 29er. And ito naman po ay naka 1x9 speed, L2A5, mechanical disc brake, lockout fork, quick release yung kanyang unang gulong. Yan din dito sa likod. Ayan, so naka 9 speed na sprocket, sold bearing yung kanyang bottom bracket na 1x crank, L2A5 yung kanyang RD, reflectorized na rin po yung kanyang rim, alloy na po yan, gum wall yung kanyang gulong na compass. 29er po ito. Quick release seat post, alloy na po ito. Yan po yung Pro Max PM18 natin, alloy frame, two-tone color. Yan po, 29er. Yan po, price niyan is 7,699 with freebies. Yan po yung ipapadeliver nila ma'am. Galing pang order from Riyadh, deliver para dun sa mga dalawang anak niya. Okay, so yan po, papunta po ito ng Palestina, Pili Marine Resort. Itong dalawang bikes natin na Pro Max PM18 29
and Rhino Sports 26CR. Okay, amazing day mga ka-JMC, and so open na po ang ating shop sa JMC Bikes Bicol, and Tuesday to Sunday, and so marami po kayong pagpipili ang bisikleta dito sa atin. So meron tayong mga mountain bike size 26, ayan, so 27.5, Crosta, Rhino, Heroic, Totem, Agent X, Tosix, 27, 29er na mga mountain bike. Yan, so available po dito, no? Kompleto po ang size natin. Meron din po tayong mga road bike, timeshifter, gravel bike, STI na road bike type Promax, Tosic, Costa, Stout, Kinetic, and then MDS, then hybrid na Rhino, mountain bike na Gen, mountain bike na Rhino, Fixie na Gen, Crosta na fixed gear. Meron din tayong mga good for 8 to 14 years old BMX and mini mountain bike. Then mountain bike din po size 26, 27.5 and 29er. So meron din po ako mga kids bike like for good for 4 to 8 years old, pang kay ate, pang kay kuya. Meron din po akong size 12 good for 2 to 4 years old, pang kay ate, kay kuya. Meron din 6 to 36 months. So available din po ako sa mga parts and accessories dito sa atin. So kung mga gusto mag-avail, punta lang po sa ating shop dito sa JMC Bikes Bicol, San Francisco, Ocampo, Camarines Sur. Open po. Amazing day mga ka-JMC, and so JMC Bike Shop Bicol, Ocampo, Camarines Sur. Ayan, so dito lang po kami, San Francisco, Ocampo. Tapat lang po kami ng Shell Gasoline Station. And so mga naghahanap na mga bikes, no, pang regalo, pang service sa school, pang exercise, marami kayong pagpipilian dito sa JMC Bikes Bicol. May tayong road bike, mountain bike, kids bike, push bike, fixed gear. Yan po yung mga road bike natin na available. MDS, Promax PR30 2x7, Promax PR40 2x8 speed, Tosic R-Type disc brake 2x9 speed. Yan po ay hybrid, no, na bikes din, gravel bike, si Crosta Bento, Crosta AD 350, GTR, Crosta fixed gear, gravel bike na Promax PR20. Available din tayo sa Stout Campion 2x9 speed, road bike, Kinetic TRK-8. And mountain bike naman, start at 4,300, 4,600 John Corolla 48. Yan, mga Corolla 5,000 pesos 29er, Rhino 5,000 pesos 26, Gent G60 5.2 alloy na po yan, 27.5. Totem Musketeer 10,600, Heroic Warrior 10.5, Totem Flex, then Simon Good Vibes latest version, Promax PM18 available na po dito sa atin 27 and 29. Then Promax PM17 27 and 29 din available na po yan, kakarating lang. Naghanap ng 1x12 speed na mountain bike, and meron tayo gamit ng Crosta Rhino 202 Tori. Yan, so meron din tayo mga 27.5 ng mga mountain bike. So marami po kayong pagpipilian dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Ayan, so ibang klase mga mountain bike, road bike, fixed gear, diba? Yan, 1x12 speed, Crosta naman. Then Tosic X-Force 2.0, latest model po yan. Yung mga kids bike naman, push bike, ayan, available po yan dito sa atin, Hello Kitty. Tapos yung kids bike, good for 4 to 7 years old, 4 to 8. And Hello Kitty, Avengers, Spider-Man, available po yan dito. Frozen, meron din tayo. You know, good for 2 to 4, 4 to 7. And then meron din tayong mga 8 to 14 na mga mini mountain bike. Yan, ito yung mga kila ate 4 to 8. Pang kila ate yan, 4 to 8 years old, size 16 mountain kids bike. Then ito sa BMX mini mountain bike naman ito. Ito may mga suspension fork na mga mountain bike, size 20.
Kids bike, meron pa. Mga latest model natin na Gent. Dito lang, Bikes Bicol. Ocampo, Camarines Sur. Thank you po and God bless. Ride safe po sa inyong lahat.